Hello everyone! Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Ngayon po ay kakain ako. Meron ako ditong tinapay, chocolate flavor, at saka meron din ako ditong shoshi. Wow! 2 peraso siya. Bakit ang laki? Nakatikim na ako nito dati pero yung maliliit na hiwa lang. Pero bakit ito parang ang lalaki? Ayan, meron din ako ditong, siyempre, vegetable salad. Hindi ko alam kung ano to, para siyang macaroni salad. Hindi ko din alam kung hinahalo siya talaga dito. Hindi ko din alam. Meron din ako ditong chocolate milk tea. Ayan. Lipton siya. O, ayan, alam nyo na kung ano yan. Tubig. Charot. Ayan, umpisan ko ng aking lamon. Lamon talaga. Diba ito? Kahirap ng buksan. Yun. Yan. Unahin ko na to. Ano ba to? Ba't para siyang macaroni? Lasang patatas, guys. Meron naman siyang ham. Baka sabay siya kainin. Hindi naman masarap. Hindi siya masarap pag sabay kainin. Ba magkahiwalay siya, no? Pangmayaman kasi ito, no? Pangmayaman. May macaroni siya, tapos meron din siyang corn. Hindi ko alam. Lasang patatas. Meron din siya, guys, ginadgad na carrots. Na parang may mayonnaise.
to, guys. Ano ba to kainin? Ignorante. May plastic pa. May pipino sa loob. Lasa siyang Ovaltine. Lasang Ovaltine. Ano yung chocolate na to?
Hanggang ngayon. Excuse me. Ayun nga po guys. Maraming salamat po. Suporta ninyo sa akin, sa aking team. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye!